Wala nang intro-intro. Tinitigan din niya. Pero sa ginawa niyang yan, nakaramdam siya ng matinding hilo. Tapos parang nanlalabo yung paningin niya. Akala niya nga hihimatayin na siya eh. Nung marami na siyang nararamdaman, tumakbo na siya papauwi. Pagdating niya sa bahay nila, hingal na hingal siya tapos nahihilo siya. Ang sabi niya kay Auntie Mimi, "Nay, pahingi ng tubig. Ang sakit ng lalamunan ko eh." Nagmamadali pa si Auntie Mimi na tulungan siya. Ayan na. Nagkaroon na siya ng matinding lagnat at bigla na lang siyang hinimatay. Tarantang-taranta sila sa nangyari kay Gibbs. Kasi ang lakas-lakas pa niya nung umalis siya ng bahay nila eh. Tapos biglang ganon. Wala pa yung tatay niya. Bukas pa uuwi. Hindi nila alam yung gagawin nila kay Gibbs. At kahit anong kapal ng kumot nito, nanginginig pa rin yung buong katawan niya. Wala naman silang malapitan na manggagamot doon. Anong oras na eh? 6:00 o 7:00 na yun. Yung mga ganong oras dati sa probinsya, gabing-gabi na, di ba? Kung ano-ano na ang pinagsasasabi ni Gibbs. Hindi nila maintindihan. Ibang lengguwahe tapos garalgal yung boses. Nang bigla itong bumangon at nagsisisigaw. Ilan silang nasa bahay nun? Si Auntie Mimi, kapatid niyang babae at 2 kuya niya. Niyakap siya nung kuya niya tapos pinahiga ulit. Habang itong si Auntie Mimi tsaka yung kapatid niyang babae, nagsisisigaw. Nung napahiga na nila si Gibbs, ang sabi nung isa, pumunta na kaagad ng simbahan. Humingi na ng tulong kay Father. Kasi hindi na normal yung nangyayari kay Gibbs. Baka sinasapian na yun ng demonyo. Tumakbo yung isang kapatid niya papunta ng simbahan. Pero bumalik din ito kaagad. Tanong ni Auntie Mimi sa anak niya, "Oh, bakit ka bumalik? Nasaan na si Father?" Sagot nung anak niya, "Nay, may nakaharang doon na malaking aso eh. Galit na galit." Sinamahan siya ni Auntie Mimi para hindi siya matakot. Ang kaso lang, nandoon pa rin yung sinasabi nitong aso. Nagigil na gigil at handang-handang umatake kapag dumaan sila. Kaya ang nangyari, hindi na sila tumuloy pa sa simbahan. Binantayan na lang nila si Gibbs buong gabi. Awa naman ng Diyos, kumalma ito. Pero muli na naman itong nagwala nung madaling araw na. Kaya ang ginawa nila, tinali na lang nila ito sa higaan. Kasi pilit talaga siyang bumabangon, tapos nananakit. Ilang oras din siyang nagwala nun. Buti na lang, humupa ka agad. Kasi kung hindi, mababalian na siya ng buto. Kinaumagahan, tatakbo na sana yung kapatid niyang lalaki pabalik ng simbahan nang bigla nitong nakita yung tatay nila na merong kasamang matandang babae. Sinabi kaagad ng kapatid ni Gibbs yung nangyayari sa kanya. Nagmamadali namang pumasok sa loob ng bahay yung tatay niya kasama nung matandang babae. Buti na lang, inabutan ng tatay nila na kalmado na si Gibbs. Kinuwento ni Ate Mimi kung ano ang sitwasyon ni Gibbs. Maski itong tatay niya,
walang ideya sa mga nangyari sa kanya. Ang sabi lang nito, mas mainam na makita yun ni Father. Dahil mas alam niya kung anong nangyari kay Gibbs at kung anong klase mang demonyo ang sumasanib dito. Sinundo ng tatay niya at ng kapatid niyang lalaki si Father. Pagdating ni Father sa bahay nila, nakita nilang nakaupo na si Gibbs sa kama habang pinapakain ito ni Auntie Mimi. Gawa ng nakahubad ito, kitang-kita nila yung katawan niya na maraming marka ng kalmot at may mga butlig-butlig din. Ang sabi nung matandang kasama ng tatay niya, "Dong, kinukulam yung anak mo. Tulungan ko na kayo bago ko umalis." Alam niyo ba yung matandang babae na yun makikikain lang sana sa bahay nila? Hindi nila ito kaano-ano. Aksidenteng nakita ito ng tatay nila sa kalsadang naglalakad at para bang hihimatay na. Tinulungan niyo ng tatay nila at dahil naawa siya, isinama niya yon sa bahay nila para makakain na din. Ang galing, di ba? Nung inalok sila nung matandang babae na tutulong ito, hindi nila pinaunlakan yon. Gawa ng baka kasi hindi ito makatulong at mas lalong lumala yung sakit ni Gibbs. Tsaka, ando doon naman na si Father Magiging maayos na ang lahat. Bilang normal si Gibbs nung mga oras na yon, kinakausap lang nila ito. Tinatanong nila kung bakit siya nagkaganon, anong nakikita niya, anong napanaginipan niya. Ang dami nilang tanong. Pero si Gibbs, tulala lang habang hinihingal. Nung si Father na yung nagsalita, bigla niya itong tinitigan ng masama at akmang sasakalin pa niya. Buti na lang naawat siya kaagad kasi kung hindi, masasakal niya talaga si Father. Nagsimula na namang magwala si Gibbs. Kung ano-ano na namang mga salita ang sinasabi niya. Panay pa ang mura niya. Minumura niya si Father. Ang sabi pa niya, "Paalisin niyo yan! Paalisin niyo yung salot na matandang yan!" Hindi nagpapasindak si Father. Dere-derecho lang ito sa pagdarasal habang nakahawak siya sa noo ni Gibbs. Kaso lang, sobrang lakas nung nilalang na nasa loob nun. Maniwala kayo o hindi, sa payat nun ni Gibbs, nagagawa niyang iangat yung isang kapatid niyang may hawak sa isang braso niya. Nung makawala siya doon, tinulak niya si Father. Dito na medyo tinamaan ng kaba si Father. Habang nagdadasal siya, pautal-utal na siya at nawawala na siya sa kanyang konsentrasyon. Wala na. Tuluyan ang nasakop ng nilalang na yon, yung katawan ni Gibbs. Ginawa ni Father, sinabuyan niya yon ng holy water. Ayun, nangisay. Nung nakita ni Father yung epekto nun kay Gibbs, sinunod-sunod na niya yung pagsaboy ng holy water. Pero nakalimutan niyang sabayan yun ng dasal. Kaya ang nangyari, unti-unti namang nasanay sa sakit yung nakasapi kay Gibbs. Nakita ni Auntie Mimi na paikot-ikot yung matandang babae sa katawan ni Gibbs habang meron itong mga inuusal. Napagbintangan niya pa ngang yun yung mangkukulam Sinita niya. Ang sabi niya, "Manang, anong ginagawa mo sa anak ko?
Hindi siya pinansin nito at patuloy pa rin sa pag-uusal. Nang hindi na makapagpigil si Auntie Mimi, hinawakan na niya yung matanda. Ang sabi sa kanya nito, "Neng, hayaan mo kong hawakan yung anak ninyo." Parang nagmamakaawa pa ito sa kanya habang hinihiling nun na mahawakan si Gibbs. Binitawan ni Auntie Mimi yung matanda at tumangu-tango ito. Hindi naman niya kaagad hinawakan si Gibbs. Tuloy pa rin siya sa ginagawa niya. Maya-maya pa, unti-unti nang nawala yung boses ni Father. Napapaos na siya kasi todo sigaw talaga siya kung magdasal eh. Ang sabi ni Father, hawakan ng maigi si Gibbs at iinom lang siya ng tubig. Pag-upo ni Father, bigla namang sumingit yung matandang babae at kitang-kita nilang lahat na nag-ihip ito sa dalawang daliri niya at itinarak niya yon sa gilid ng lalamunan ni Gibbs. Narinig nilang lahat yung reaksyon na parang meron siyang tinamaan na kung ano sa loob ng lalamunan ni Gibbs. Dahan-dahang kumalma si Gibbs at tumigil ito sa kanyang pagwawala. Tanong ng matandang babae sa kanya, "Sino ka? Anong ginagawa mo sa bata na yan? Mangkukulam!" Sagot nung nakasapi kay Gibbs, Wala. Hindi ako mangkukulam. Alisin mo yan. Nahihirapan akong magsalita." Lalo pang diniinan ng matandang babae yung pagkakatusok niya sa lalamunan ni Gibbs. Nang makita nila na umaarte yun, na meron siyang hawak na bag at pinaglalagyan niya ng mga gamit. Kasabay niyan, may mga itinuturo-turo ito tapos bumubulong-bulong. Ang sabi nung matandang babae, tatakas ka ah. Sige." Inangat nito yung isang kamay niya at pinasadahan niya yung tiyan ni Gibbs. Ayun, nagsisisigaw na naman si Gibbs na para siyang kinakatay. Ang sabi nung matandang babae, "Kapag hindi mo pinagaling to, mamamatay ka dyan sa bahay mo, kasama ng mga alaga mo. Ito lang ang mga gusto kong mangyari. Sabihin mo ang pangalan mo at pagalingin mo to." Sigaw ng sigaw yung nakasapi kay Gibbs habang sumasang-ayon siya sa mga kondisyon ng matandang babae. Nakita nilang lahat na pinapasadahan niya ng kamay niya yung buong katawan ni Gibbs. Para bang nagpapahid siya ng lotion sa katawan. Ganun yung aktong ginagawa nito. Salita ng salita yung matanda ng, "Meron ka pang iniwan oh. Ayan oh, nasa paa." Wala naman silang makita. Lahat sila sa bahay na yon manghang-mangha sa ginagawa nung matandang babae. Kasi kung titingnan mo siya, mukhang ordinaryo lang eh. Pero may ibang kakayahan pala ito. Nung matapos na, humiling yung nakasapi kay Gibbs na, "Palayain mo na ako. Naalis ko na lahat. Hindi na ako babalik dito." Tanong ng matandang babae,
Taga dito ka ba? Anong pangalan mo? Sumagot yung nakasapi ng, Oo, taga rito ako. Losungi. Bigla na lang itong natigilan sa pagsasalita dahil yung matandang babae, ginilitan na ito ng leeg. Ayon sa kanya, habang sumasagot yung nakasanib kay Gibbs, unti-unti nitong inililipat yung sakit kay Father. Bukod pa ron, yung mga alaga niya nakaabang na sa labas. Sa isang kumpas lang niya ng kamay niya, papasok yon sa loob ng bahay nila at maaari din silang magkaroon ng mga sakit. Kaya inagapan na niya kaagad bago pa ito magkalat ng sakit sa kanila. Matapos niyang patayin yung nakasanib kay Gibbs, humingi ito ng isang baso ng tubig. Inusalan niya at hinilot niya sa buong katawan ni Gibbs. Ang bili niya, pagpahingahin na muna yung katawan ng bata. Masyadong nagulpi yun nung merong nakasanib. Mainam din na paggaling niya, lahat silang pamilya sabay-sabay na magsimba. Matapos ang mga payo nito, nagpaalam na siya at nagpasalamat sa pagkaing hinain nila. Bigla na lang umalis yun nang walang hinihinging kahit na anong kapalit. At saka, hindi na din nila muli pang nakita. Maski si Father nga, hindi na rin nakapagsalita eh. Namangha talaga siya doon sa matandang babae. Makalipas ang 3 araw, tuluyan nang gumaling si Gibbs at bumalik na ito sa normal. Ayon dito, nung mga oras na natutulog siya at walang kamalay-malay sa mga nangyayari, nananaginip siya na nasa loob siya ng napakagandang gubat. Pero sobrang daming ahas sa paligid niya. Hindi niya alam kung saan siya dadaan. Kasi kahit saang anggulo, may ahas eh. Nang bigla na lang, nagkaroon ng maliit na tulay at merong magandang babae ang sumundo sa kanya. Hinawakan ng babae na yon yung kamay niya at naglakad silang dalawa sa tulay. Kitang-kita ni Gibbs na parang silaw na silaw yung mga ahas doon sa kasama niyang babae. Nung makarating sila sa kabilang dulo, pinapasok naman siya nun sa malamig na kwarto. Matapos yan, bigla na lang maraming kamay ang humawak sa buong katawan niya at hindi siya makakilos. Pero kahit ganon, ang gaan-gaan ng pakiramdam niya. Yan yung mga naaalala niya na nangyari sa kanya nung wala siya sa wisyo. Ilang linggo pa ang lumipas. Tuwing dadaan sila sa bahay ng matandang tinatawag na Lo, sumasakit yung tiyan nila kasi merong kakaibang amoy. Halos lahat ng tao sa kanila, ganon at ganon yung nararamdaman. Kaya inireklamo na nila yon sa barangay. Kinatok ng barangay yung bahay ni Lo, pero walang sumasagot. Hanggang sa napilitan silang gibain yung pintuan nun. At pagbukas nila, bumungad sa kanila ang bangkay ni Lo na nakahandusay sa lapag. Basang-basa ng langis ang katawan at meron itong hawak-hawak na bayong na punong-puno ng iba't ibang klase ng mga ugat.
halaman, lupa, bote, at mga laman loob ng hayop na nabubulok na. Gulat na gulat silang lahat dahil ang hindi nila alam, matagal na palang patay sa bahay niya si Lo. Okay, opinyon ko sa kwento. Marami akong pinutol dito kasi sabi ni Auntie Mimi wag ko nang banggitin. Ito lang, dagdag lang din ni Auntie Mimi. Yang sila Auntie Mimi, nung may nabalitaan silang namatay sa lugar nila, umalis kaagad sila doon. Sobrang takot na takot sila kasi may mga bagay na nangyayari sa barangay na yon na hindi na normal. Andyan yung may mga aalulong na aso kapag 10 oras ng gabi, mga nagtatakbuhan sa paligid ng bahay nila, palaging away. Alam nyo yon, yung pag-aalulong hindi normal as in gabi-gabi. Tas may oras yun. Tapos yung dating mapayapang lugar nila, talagang nagbago. Hindi nila alam kung may kinalaman ba yun sa pagkamatay ni Lo o nagkataon lang. Basta ang ginawa nila, lumipat na lang kaagad. Baka mamaya, mapano pa sila. Okay, doon naman tayo sa kwento. Manghang-mangha ako doon sa matandang babae. Kung papakinggan nyo ng maigi yung kwento, hindi naman siya pinakain Di ba? Walang inabot na pagkain sa kanya pero nagpasalamat sa pagkaing inihain. Ito sa akin lang siguro yun yung dasal ni Father or pwede rin yung kaluluwa ng biniktima niya. Siguro manggagamot ito na naglalakbay para makatulong sa iba. Tapos yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, yung sinasabi niyang pagkain, kaluluwa yun o espiritu ng mga pinapatay niyang mangkukulam, barang, aswang, o kung ano pang makainkwentro niya. Yun siguro yung kinakain niya, di ba? Ang galing. Kaso lang, wala na tayong dagdag impormasyon tungkol sa kanya Sayang lang, no? Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.